Sir, good afternoon. Good afternoon. Sir, pangalan nila? Ako po si C from Kainta. Kainta pa. So ngayon nasa Las Piñas tayo ngayon, sir. Sir, question, anong dala mong motor ngayon? 2022 Kawasaki Z650. So bagong-bago to, no? Ito yung 2022, guys. Yan, ha? Pwede makita. Yan, ha? Pogi, oh. Sir, question. Yes, sir. Ano pa mga nadagdag na natin dito? So far, para sa cellphone natin, quad lock. Yes, quad lock, yes. Tapos, Kailangan yan, eh. Yes. Engine slider pa lang ako. Engine slider. Alright. Radiator na. At radiator guard. So, anong mga pinakamalayo mo na napuntahan with this bike? So far, pinakamalayo ko pa lang napupuntahan is Mamplasan pa lang. Hindi ko pa talaga nailalayo ng sagad tong motor na. Oh, so malapit-lapit pa lang. Pero planning to go somewhere for the next few weeks. Nice. So, before this motorcycle, anong ginagamit yung motor? I was using 2019 Suzuki GSX S150. So, maliit yun, ha? Yes. So, nag-upgrade ka talaga to, Yes po. syempre, iba pa rin na experience ng malalaking motor. And of course, nag-highway ka na dito. Yes. So, ano masasabi mo and ma-advise mo sa mga tao na from a regular motorcycle to big bike? Discipline talaga because the big bikes have a different power talaga na you'll actually be surprised na from a smaller displacement jumping to a higher displacement. So, discipline and always make sure na you have protective riding gear with you and of course maayos na helmet. Alright. Ito, sir, sa motor mo na to, anong masasabi mo sa Kawasaki 650 to, right? Yes. So, tell me something about the Kawasaki 650. So far, mid-range yung power niya talaga. In terms of weight, magaang siya. Medyo nagulat ako nung tumalon ako from 150cc to 650. Very minimal yung difference niya in terms of weight. And in terms of speed, di ko pa naman talaga tinatap speed kasi syempre medyo nasa break-in period pa lang siya. So far, I'm very pleased with this motorcycle. Binibigyan niya ko ano yung hinahanap ko. Alright. So, before we end this, sir, baka may gusto tayong i-shoutout? Shoutout po sa girlfriend ko si Joy and to my family. Shoutout din po sa mga tropang Cavite, sa Dasma and mga workmates ko sa Big Bikes Kawasaki. Meron ka na bang grupo dito? Gawa-gawang group pa lang, furniture riders kasi laging display ang motor sa bahay lately. So ayun. So shoutout po. Alright, sir. Thank you so much, sir, sa pagbigay mo sa akin ng time, of course, para makita din ng mga friends natin ngayon. Itong 2022, guys, oh. Ang pogi, eh, no? Malaki ba yung difference niya sa naunang 650? In terms of looks, pinalitan nila is yung headlight talaga. Mas pogi na head. Yeah, minor positioning rin lang sa makina kasi hindi aakma yung pipes ng 2019 below sa 2020. So, yun yung in-advise. And of course, for your second bike, yun, no? Guys, ito ang kanyang second bike, oh. Hindi lang isa, syempre dadalawa yan. Sir, anong bike to? This is the Honda CB 650R. 650. So nagkawasaki ka, then ngayon naka CB 650 ka. Why? Why, sir? Ito po kasi yung 4-cylinder when it comes to sound talaga. Oo, ito yung maingay, no? Skandaloso, eh. Yes po. Pero sa speed, daw pareho silang 650, right? They're both 650. Nagkakaiba lang sila when it comes to the horsepower. Horsepower. And sa sound. Cylinder and sound, yes. Oo, di ba kasi iba pa rin na naka 4-cylinder. Oo, yun. So ito, sir, gaano katagal na seta? Ito, isa sa mga bago ko. Ito, I got this around December. I got this January. Pogi na CB, sir, no? So ikaw, sir, para syempre sa ating mga audience, meron silang, of course, meron silang Kawasaki, meron silang CV, so hindi nila alam yung feeling, kung anong feeling ng meron ka nung dalawa. Yes po. So malamang isa lang meron sila. So ikaw, of course, in your own perspective, why the difference? Bakit dalawa? Well, I guess I just wanted to also feel the difference between a twin cylinder and a 4-cylinder motorcycle. Nice. Sir, of course, shoutout muna tayo. Shoutout po sa 01 Moto, baka naman. Yes, sir. Sa mga accessories. Oo, 01, no? So, Moto World. Furniture riders. And furniture. And furniture riders. So, this moment, of course,
kailangan na natin magkaroon tayo ng sound check yan, syempre. Sound check tayo, sure, syempre, di ba? So, unahin natin, sir, yung, of course, yung the Kawasaki muna. Para, Okay ko is still running with the stock pipe. stock wipe, yes. Alright, sir, ito ngayon yung 650 natin na Kawasaki, right? Yes po. With the stock pipe. Stock pipe. Okay, G. So, pag bumili ka ng Kawasaki at this moment, ito ang kanyang tunog talaga. Yes. Kasi it's stock. Ayan. Alright. Medyo mainit pa naman to, so pwede natin yung konting rev tayo ng konti. Pero meron din. Alright, so okay. So, rekta na tayo dito, of course. Ito ang inaabangan na lahat. As the CB650, of course, Honda yan, guys. Oh. Ito po ay upgraded with a crop pitch. Oh, naka-acroc na to, syempre. Wow. So, guys, ito. Shout out to the world. Shout out. With the acro, ano yung pipe natin dito? Akrapovich. Pero hindi pa to naka-full exhaust, right? Full Hindi. exhaust system. Full exhaust na. Yes, po. Ooh, sige. So, excited tayo, guys. May rinig natin to. Suabe. Tingnan natin yung tsura ng Acropoch. Ayun, nice. What? Cutting sample naman natin bomba. Nice. So, grabe talaga ang tunog ng CV. Iba talaga ang 4-cylinder. Honda is Honda talaga. Oo, at saka the 4-cylinder. Reliability, number 1 din po ang Honda, no? Pero, syempre, of course, kanya-kanyang ano pa rin tayo, perspective, in different brands. Knowing na nasakyan ko na po yung dalawang bikes, in terms of weight, medyo mas mabigat to. Pero Mas mabigat ang in terms CB. of top and power, ito talaga. Pop and power, no? Ito, mid-range pa na ang bigay nito. Pero, sir, of course, opinion nyo, sinong mas chick magnet sa ng dalawa? Depende. So far naman, mas chick magnet yung nakatago ng motor doon. I-reveal po na. I-reveal. Sige. Mas chick magnet yun. Pero ito mga sakto-sakto lang. Sakto lang. Mas nilingunin ka ng lalaki kaysa. Lalaki, mga nagmamotor din, mga nagmamotor din. Kasi stigil ng tunog eh. Sir, okay, thank you so much, sir, sa time again, of course, and thank you sa Let ATVWanderer interview you for your motorcycle. Alright, sir, thank you so much and ride safe. Yeah. Been counting down